Alright guys, tapos din ako dito. Sabi 2 oras ako dito. Paayos ko yung mga ano ko, iPhone ko. So okay na yung camera ko, no? Hindi ko na ilalagay dyan ulit. Kotik na yan. Nakakasira pala ng camera ng iPhone to. Start up muna natin tong ating big bike. Lumamig na. Mainitin muna natin ng konti. Next destination natin malapit lang, no? Dito lang tayo sa Angkay, sa bilihan ng mga helmet. Ano yun lang natin, picturean lang natin yung mga murang helmet, tapos pakita natin dun sa utol ko. Ay, naayos din. So one thing na idadagdag natin dito, no? Frame slider, wala pa rin tayong frame slider, meron lang tayong engine slider. Pero frame slider wala tayo. Kailangan natin makauwi ng alas 5. Meron pa tayong tropan tutulungan para i-start si Jeep. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ayaw matras. Yeah! Right. Saglit lang tayo dito, no? Tingin lang tayo madali ng helmet. A few minutes later. Alright, so tapos na rin tayo dito sa Up Garage Riders. Napicturean na natin yung mga helmet. Ito sila. And yan na, murang helmet na hinahanap ng utol ko. So hintayin ko na lang kung gusto niyang bilhin. Bibili natin, papadala sa kanya. Start na natin to. So last agenda na is auto wash na tayo. So after nun, that's pretty much it. Uwi na tayo. At wala pa tayong tulog. Kaya makauwi na rin ang maaga para makapagpahinga na. Yan na. Tapos din ng ating lakad today. Medyo antok na ako. Dapat tayong tulog galing paggabi. So ganun pala yun, no? Pag iPhone nyo, huwag nyo i-mount sa masyadong malalaking makina na motor, mga big bike, kasi yung vibration nya grabe. Unless meron kayong special mount na anti-vibration, yun lang ma-advise ko. Tinitan nga natin. Tingit tayo. Bawal na technique.
miss ko talaga mag-rides. Sobra. Mga susunod na araw, ano na, sobrang maulan na. Pagas tayo, then moto wash. Diba? Two, three, four. Alright guys, so i-wrap it up na natin dito. Wrap it up. Ito na natin tapusin yung vlog. So kung swerte na ganito pa rin ka
anyways, thank you for watching, and as always, please support the channel by clicking subscribe and liking it or dislike, and leave a comment below kung ano man masasabi niya sa aking motovlogging. Medyo madulas yung gulong. And yeah, see you guys in the next video. Peace. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the